Hi guys, and welcome back again to another vlog. Today is September 29, Saturday. Papunta kami ngayon sa Best Buy. May bibilhin kami doon. So, papunta kami doon sa Waldorf lang yun. So, I think mga 15 minutes yun or 20 minutes away. So, naka-ano tayo ngayon. Hindi pala siya masyadong bright sa camera yung suot ko. Kala ko kasi masyadong bright. So, hindi naman pala. 12 na pala. 12 p.m. So, mamaya na lang guys pag nandun na kami sa my Best Buy. Okay, nandito na kami. Kaso na yung job ko. Manual focus pala yan. Lagay ko lang kayo dito guys. Okay guys, so ito yung iMac. Yung tinitignan namin dito sa Best Buy. And ito yung gusto naming bilhin. Ayan. Maganda nga yung trackpad oh. Pagka yes. Inaano mo ganon, mahaba oh. Oo. Tapos, so, hindi mo na kailangan ng space pa eh. Space. Sa daliri mo na lang eh. Maano mismo no? Yeah, ang laki niya. Ayan, 27 inches. Yung di-discount yung natin. Price. I-discount natin, yan na lang natin this trackpad. Yeah. Tama. Gusto ba yung trackpad o yung mouse? Maganda din naman yan eh. Kasi magiging ganyan na yan eh. Yes. Di ba? Keyboard and trackpad. Pag i-add mo yan, 127. Okay, tinitesting pa natin. Sa 1.7 ba siya o 1.8? Tignan mo. Ayun, ganyan. Ayun option eh. Yeah, pag di ka pa sanay, mahirap. Teka. Ito, ganito sana yung mouse niya, di ba? Ganyan yung mouse, pero ganito sana, pero ganyan ang mouse. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi natin makuha itong trackpad lang eh. Bakit ano eh? Pinag-isipan ni Edwin. Bali, $79 pala yun eh, yung Magic Trackpad. Pinag-isipan niya kung trackpad yung kukunin namin. Which is ito, yung trackpad, mouse. Ayan. Kung ayan yung kukunin namin. So, ang sabi niya, kunin na lang parehas? Yeah. Kunin na lang namin parehas. So, keyboard, trackpad, and mouse. And of course, itong charan! Diba? So, ayun. Nakamenos kami ng $100. Tapos nalagyan na sa trackpad. Yes. Tapos, yung $100 na yun, idadagdag na lang namin siya sa trackpad para mabili namin yung mouse tsaka yung trackpad. No, masyadong mapula yung blush na nabili ko sa Ulta, yung Bella, na pinakita ko sa inyo. Masyado siyang ma-pigmented, so pasensya na. But anyway, yun nga guys, plano bilhin yung itong iMac. So, yeah, tinesting na siya na Edwin. So, yan na! Oh my credit card sa... Tingnan mo. Yari kapag wala. Bumalik ka. Yay! Yan na siya. Babayaran na namin, guys. Okay, guys. So, nabili na namin. Ayun na. Ah! Thank you, dear. So, ayun nga. Na ano na namin. Mamaya, i-open box ko. I-unbox. So, ngayon, papunta daw kami At least may trackpad tayo. Yeah. Ano siya? Trackpad and mouse. So, yun na nga. Nabili na namin yung computer. Yung iMac. Ilang beses na namin yan, tinitignan. Then guys, umorder kami ng teriyaki chicken and then bumili ako ng Clarrise na drink. So ito may hot sauce siya.
naka-ano lang ako. Naka t-shirt and short. Tapos, ito yung nabili ko sa, ano, kahapon. Forever 21. So, yeah. Tapos, may Coach bag. Naka-t-shirt lang tayo ngayon, guys. Para madali lang. Madali lang kumilos. So, dito ako ngayon sa Starbucks. Order ako ng caramel macchiato. Ayan. So, Starbucks ko dito sa mall. What's your name? Andrea. Andrea. Hi. Bye. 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 Okay guys, pauwi na kami. And nainis ako sana order ko. The heck. Sabi ko, ice caramel macchiato. Then, yung binigay sa akin ng babae is hot. So, ang init na nga, binigyan ka pa ng hot. No choice kundi i-take ko to kasi tas inumin ko na lang. Dito na kami guys, sa amin. And yes, papasok lang kami sa may loob. Kunin mo na yung computer. Nakalak pa pala. I'm excited. Hey guys! So, ito na nga, nakauwi na kami. And, i-unbox ko na tong malaking to! Oh my God! Ayan guys, yung aking iMac. Okay, sa mga magtatanong, it's 27-inch iMac. Yan, and mabigat siya guys. And talagang binubuhat-buhat ko pa, no? Laki niya sobra. Sobrang, ano niya, laki. Oh! Wala pa. Na-excite ako guys kasi mapapalitan ko na yung aking pang-edit. Ito yung keyboard guys. Tingnan muna natin yung keyboard. Ayan yung mouse. Ito yung mouse. Ayan. And ito yung keyboard. Actually, lahat ng ano namin is Apple naman. So, nakaka-excite lang kasi ito ay brand new. Like, I mean, latest. Yeah, ayan, mouse and keyboard. And ito yung trackpad niya. So, ito yung trackpad. Ayan. Naka-seal pa siya talaga eh. Basta anyway, ayan. Yung trackpad. Napakita ko naman na sa inyo kanina yung itsura niya, di ba? And then, alisin na natin ito. So, ito yung cord niya. Ayan. Again, yung mouse and yung keyboard. And yung trackpad, ayan. Para again guys, ayan na siya. Ito na yung itsura ng aking iMac. And ang ganda niya. Tsaka malaki siya talaga. Kasi 27 nga siya. 27 inches. So, yes. Thank you, dear. Thank you. sure lang. So, yun na guys. Na-excite na ako gamitin. Isi-set up muna namin to para matry na siya. And yeah. Ang ganda niya. So, let's go. Again, ayan, trackpad. Ito maganda to guys eh. Nung na-try namin siya dun sa may Best Buy, maganda siya. Guys, ayan na. Oh my God. Naka-ano na siya. Naka-set up. So, yan na guys. I'm so happy. Kasi ang ganda niya, and ito yung bago kong pag-e-edita ng aking mga videos. So, may iMac ako na isa, pero ano na siya, parang nagpapapalit na. So, hindi ko na siya pwede gamitin pang-edit. So, yeah, ito. And, I'm happy na na isang sabi ko lang kay Habi, nabili niya kaagad. So, yes! Excited na akong gamitin siya para pang-edit talaga. Yung mga ito-transfer pa ako dito ng mga important files na nanggaling dun sa kabilang iMac ko. So, para nandito na sila lahat. And hindi na ako mahihirapan pag mag-i-edit ako. Isahan na, nandito na sila lahat. Kailangan ko mag-transfer ng mga music, yung mga yung mga na-download ko, and yung iba pang mga important na files. Kailangan ko rin yun ma-transfer na dito para all good na. So, yes! Again,
iMac na 27 inches. And nabili namin to guys sa Best Buy. Kasi dun yung mas mura. So, nabili namin siya ng $1,900. And may kasama na siyang trackpad, keyboard, and mouse. And of course, ito. So, dito ko na I think i-end yung vlog kasi paglalaroan ko na yun yung computer na yun and para ma-edit ko na rin tong video. I know very short vlog lang to kasi bumili nga lang kami ng computer tsaka in-unbox ko lang din siya sa harapan ninyo. And medyo busy na kasi aasikasuhin ko na yung pag-giveaway ko for tomorrow, which is Sunday, September 30, 10 PM Manila time. So, I hope ma-edit ko agad tong vlog na to. So, thank you guys so much for watching.